What's up mga madam? It's me again, your mamita. Good morning mga madam, mga kaibigan. Mga kaibigan, samahan niyo ako. Magbabalat tayo ng saging. Ito mga madam, magluluto si mamita ng ginataan saging. Inugog na saging. Diba sa samar, inugog yun eh. Kagataan ta, so niya to. Ginihiwalay nila yan, ganyan diretso sa probinsya namin. Tapos gagataan la, diretso ganyan. Oh. Yan, ganyan. Tapos gagataan la, gataan. Tapos kunting asuka lang. Oh, kaya masin mahinog na kunti ito eh. Ganyan, gagataan natin to. Ganyan lang paghiwa niyan. Ngayon mga kaibigan, tapos natin hiwain yung saging. Ngayon mag-ano naman tayo ng gata. Ngayon lang mga kaibigan, abangan natin uli. Tapon muna natin to. So, ayan ang mga madam, mga kaibigan. Nag-ano na si mamita ng dalawang gata. Dalawang kukumama gata at saka 1/4 lang na asukal. Kasi matamis na yan dahil medyo hinog na. Ngayon, tingnan natin, ilagay na natin mga kaibigan sa kaldero. Pakuluin muna natin yung gata. Yung kukumama gata. Pag kumulo siya, ilagay na natin yung saging. Isa muna ilalagay natin, mamaya na yung isa pag malapit na maluto. Yan, mamaya na yung isa pag malapit na maluto. Ilagay na natin yung asukal. Wag natin ubusin yung 1/4 kasi matamis na eh. Yan, was lang na asukal. Yan, tiko. Yan, ganyan lang kasi masyado matamis. Lalagyan lang natin ng kunting asin dito, ganyan, no? Para maghalo yung lasa. Kunti lang. Yan, ganyan lang, kunting asin lang. Buksan na natin mga kaibigan, gulo na yung gata. Ilagay na natin yung saging. Diba mga kaibigan, ang sarap ng luto, inugog nga saging. Inugog nga saging. Diba karasa mga kaibigan? Inugog nga saging ni Mamita Waray. Ay karasa. Mamaya ilagay na natin yung gata pag malapit na maluto yung ay karasa sa inugog nga saging ni Mamita. Kadi ka mga followers ko, mga supporter ni Mamita. Ay tagad takam saging nga inugog. Yan mga kaibigan. Takpan muna natin. Pag malapit na maluto, saka na natin ilalagay uli yung pangalawang gata. Yan. Takpan muna natin mga kaibigan. Tingnan natin kung kulo na. Ayun, kumulo. Kulo na, balik na rin natin. Ayun o, ay ang sarap. Nang inugog na saging ni Mamita Waray. O diba? O? Oh my G. Karasa. Parasa sa inugog na saging ni Mamita Waray. Mga angkit yan, inugog na saging. Hindi ba, mga kaibigan? Inugog na saging ni Mamita. Yan, mga ngaungkit niyan. Magtatakpan muna natin. Mamaya, pag malapit na maluto, ilagay na natin ito. Pangalawang gata para maano talaga siya. Ano tawag doon? Magatang gata. Yan ang mga kaibigan, buksan na natin, luto na ang ginataang saging. Huwag na natin ilagay pala yung pangalawang gata kasi okay na, gatang-gataan na. Ngayon, gata na siya. Matamis na yan masyado. Masusubra na sa gata. Dapat pala isa lang kasi kunti lang yung Ayan di ba? Mga kaibigan, tikman na natin yung pati na natin. Ayan ang mga kaibigan, luto na yung inugog na saging ni Mamita. Ay, di ba mga kaibigan, ang sarap? Tikman nga natin. Sarap mga kaibigan! Sarap ng inugog na saging ni Mamita Waray. Di ba? Mga kaibigan, nagustuhan nyo ba ang niluto ni Mamita? Inugog na saging. Kung nagustuhan nyo mga kaibigan, pakipalo na lang at pakisubscribe at pakishare naman mga kaibigan, mga madam, ang mga video ni Mamita Waray. Yun lang po. Salamat.